Diba? Kumakain. Dito kami sa Highlight mo na number na. Wala na naman. Hindi, ayun. ha? Hindi. Soda. Highlights yung buhok mo. Dito lang. Ganda. Highlights ako. Highlights yung buhok ni ano. Yan. Okay lang ito. Ganda yung sa mga. Pero kung wag yung house, wala na po dito yung manabo. Doon talaga ba? Ma-demolition ka dyan. Dahil? Ijuway mo. Ijuway mo. Ijuway niya. Ijuway. Lalo guys, dito ka sa kumakain ng dito sa sagot ng dilim at wa'y makatanaw ng mapunakapain. Ganito lang guys ang buhay. Hindi ko lang. Kaya ng oras na patry ng patry ng mga bata. Mga sinibuti at tayo malutos. Hindi ko nakakasin nila. Eat. Yun guys, tapos na. Bye guys. Bakit may sulat?